entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. Good morning! Maamig yung kabuasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Biyernes, Hunyo 13, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, nagkakahalaga ng 193,000 pesos na shabu na kumpiska sa isinilbing search warrant. Radyo Pangasinan Balita. Pulis Pangasinan mananatiling tapat umano sa tungkulin para mapanatili ang peace and order. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, President Bongbong Marcos Jr. tunay na kalayaan ay ang wala ng magugutom na Pinoy. Radyo Pangasinan Balita. Pilipinas, burado na umano sa listahan ng high-risk money laundering ng EU. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, mahigit na 200 katao patay sa pagbagsak ng eroplano sa India. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, coach ng New York Knicks tuluyan nang nagpaalam. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Jean ng BTS gustong makipag-collab umano kay Bruno Mars. Radyo Pangasinan Balita. 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, sa diwa ng matatag na pagmamahal sa bayan, nakiisang Pangasinan Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director, sa paggunita ng ika-127 anibersaryo ng pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng isang seremonya ng pagtataas ng watawat na isinagawa kahapon sa harap ng admin building ng kampo. Sinimulan ng programa sa pagtataas ng
kasabay ng pag-awit ng lupang hinirang at isang panalangin para sa bayan. Sa seremonya, muling inaalala ang kabayanihan at sakripisyo ng mga Pilipinong lumaban para sa kasarinlan ng bansa. Naway magsilbing inspirasyon ang alaala ng ating mga bayani upang lalo nating pag-usayin ang ating serbisyo. Ayon kay Police Colonel David, sa pagbabahagi ng mensahe ni Police Brigadier General Luke Evangelista, Regional Director ng PRO1, hindi lamang ito pagbabalik tanaw sa kasaysayan kundi isa ring panawagan sa lahat ng lingkod bayan na patuloy na pangalagaan at ipaglaban ang kalayaan ipinaglaban ng mga ninuno. Nananatiling tapat ang Pangasinan PNP sa tungkulin nitong pangalagaan ang demokrasya, panatilihin ang kaayusan at kapayapaan at isulong ang mas ligtas at mas maulad nila kinabukasan para sa lahat. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, matagumpay naman na naisagawa na matauhan ng Umingan Police Station ang isang operasyon sa pagsisilbi ng search warrant na inisyu ng Regional Trial Court ng Tayub, Pangasinan laban sa isang 39 anyos na lalaki na residente ng Barangay Kaordinataan Umingan, Pangasinan. Nakumpiska mula sa suspect ang 7 heat-sealed transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na may kabuang tinatayang bigat na 28.5 grams at nagkakalaga humigit kumulang ng 193,800 pesos. Maliban sa mga ito, nasamsam din ang iba't ibang drug paraphernalias at mga gamit na pinaniniwalaang konektado sa iligal na operasyon tulad ng digital weighing scales, improvised tutors, aluminum foils, plastic tubes, lalagyang may likido, mga pouch at cash money na 116 pesos. Okay, 116,000 pesos. Ang lahat na nakumpiska ebidensya ay dinala sa Umingan Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposition. Inihanda na rin ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa suspect sa paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act. Patuloy ang maigting na kampanya ng Pangasinan Police Provincial Office laban sa iligal na droga sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at komunidad. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, LGU ng Mangaldan aktibong sumuporta naman sa bloodletting activity ng DepEd sa Malabago Alinsabay sa Brigada Eskwela 2025. Hangad ng Department of Education na sa pamamagitan ng aktibidad na ito ay mahikayat ang mga mamamayan na makibahagi upang mapunan ang kakulangan ng dugo sa mga blood banks. Pinangasiwaan ng Philippine Red Cross Dagupan Chapter ang pagkuha ng BP, vital signs, blood assessment, blood typing at encoding. Habang pinangasiwaan naman ng Maldan District 2 teachers mula sa Maasim, Macayog at Malabago Elementary School ang registration. Bilang pagsuporta sa aktibidad, ipinadala naman ni Mayor Bonafe de Vera Paraino ang mobile kusina ng lokal na pamahalaan upang mamahagi ng mainit na sabaw sa mga kalahok sa aktibidad. Nandoon din ang iba't ibang mga barangay officials at iba pang mga opisyal ng DepEd. Radyo Pangasinan Balita. Pinangunahan naman ng lokal na pamahalaan ng Maldan ang ika-127 araw ng kalayaan sa bayan ng Maldan. Pinangunahan ito ng pamahalaang katuwang ng Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Dumalo bilang kinatawan ni Mayor Bonafe de Vera Paraino si Municipal Administrator Attorney Chodora Serdan na naghatid ng mensahe ng alkalde kung saan binigyan din ang temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Sa mensahe ng alkalde, pinaalala ng alkalde na nararapat lamang ipagmalaki at pahalagaan ang kasaysayan dahil isa itong pamana na pinanday ng dugo, pawis at sakripisyo ng ating mga ninuno sa kanilang pakikipagbaka laban sa pananakop ng mga Espanyol. Nagbahagi rin ng kanilang mga mensahe sina Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon, OIC Maldan Chief of Police at Senior Warden Manny Mencias ng Jose Yuchongchan Masonic Lodge. Samantala, pinangunahan ni Retired Police Colonel Ferdinand D. Asis ang seremonyal
ng pagpupugay sa watawat ng Pilipinas bilang tanda ng kanilang pagkilala at pagpupugay sa kahalaga ng Araw ng Kalayaan ay nagsagawa rin ng 21 gang salute ang mga aldan PNP. Radyo Pangasinan Balita. Labing 2 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Naniniwala si President Bongbong Marcos Jr. na magkakaroon lamang ng saysay ang kalayaan kung ang mga Pilipino ay hindi na magugutom at hindi na napag-iiwanan na tutugunan ang kanilang mga pangailangan. Ayon sa Presidente, ang kalayaan ay hindi lamang tungkol sa kasaysayan ng paglaya mula sa dayuhan, kundi sa araw-araw na laban para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Baliwalaan niya ang pagwagaygay o kay pagwagayway ng watawat kung walang pagkain sa hapag, maayos na transportasyon, gamot sa mga may sakit at dignidad ng bawat manggagawa. Dahil dito hinamon ni President Bongbong Marcos Jr. ang mga opisyal ng gobyerno na magkaroon ng pananagutan sa mga hinaing na Pilipino at huwag maging abusado at magpapogi lamang. Hindi anya dapat sayangin ng mga opisyal ang tiwala ng publiko, lalo sa mga gitna ng mga hamong kinakarap ng bansa. Sa kabila nito, tiniyak naman ng Presidente na pananagutin niya ang mga abusadong opisyal at ang mga nagkukulang sa trabaho. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinasinayaan na ng Armed Forces of the Philippines ang bagong offshore patrol vessel na BRP Raha Sulaiman sa Ulsan, South Korea nitong Miyerkules, June 11. Dumalo sa isinagawang launching ceremony si AFP Chief General Romeo Browner Jr. at Hyundai Heavy Industries Chief Operating Officer at Senior Executive Vice President Joe Won-ho. Sa isang statement, sinabi ng AFP na nagpapakita ang event na ito ng malakas na partnership sa pagitan ng Pilipinas at South Korea sa pagpapahusay pa ng maritime security at self-reliant defense capabilities. Sa kanya namang sinabi pa ni Browner na ang bagong barko ay marka ng bagong kabanata para sa Philippine Navy. Gayon din, sumasalamin ito sa kanilang panata para paghusayin pa ang kanilang operational capabilities at palawakin pa ang kanilang presensya sa maritime domain. Ayon sa AFP, ang bagong asset ay ipinalangalan sa matapang at katutubong pinuno ng Maynila na si Raha Sulaiman na naninindigan laban sa pananakop na Espanyol. Iniyag din ng AFP na isang modernong sagisag si Sulaiman ng katatagan, katapangan at hindi sumusukong diwa ng kalayaan. Bilang pagbibigay pugay ng bansa sa nakaraan, nananatilian niya ang AFP na tapat sa paghubog sa hinaharap kung saan ang kalayaan ay hindi lamang ipinagdiriwang kundi maingat din na pinangangalagaan. Radyo Pangasinan Balita. Burado na ang Pilipinas mula sa listahan ng high-risk money laundering ng European Union o kay EU. Ito ang kasunod naman ng pagtanggal sa Pilipinas mula sa gray list ng money laundering watchdog na Financial Action Task Force o kay FATF noong February. Ikinalugod naman ng European Chamber of Commerce of the Philippines ang pagtanggal sa bansa mula sa listahan ng mahigpit na binabantayan sa money laundering at terrorism financing na bungaan niya ng pagpapalakas pa ng laban ng gobyerno kontra sa naturang mga iligal na gawain. Nakikita naman ito ng grupo na napapahusay o kay magpapahusay pa sa kumpiyansa ng mga investor at magpapadali ng mga financial transactions sa European counterparts at ipamalas ang reputasyon ng Pilipinas bilang isang credible at attractive destination para sa trade at investment.
Maliban pa sa Pilipinas, inalis na rin sa listahan ang Barbados, Gibraltar, Jamaica, Panama, Senegal at Uganda. Habang naidagdag naman sa mga bansang masusing binabantayan sa money laundering ang Algeria, Angola, Ivory Coast, Kenya, Laos, Lebanon, Namibia, Nepal, Venezuela kasama ang Monaco. Nakatakda namang sumailalim sa pagsusuri ng European Parliament at member states ang binagong listahan ng EU. Saka ito'y patutupad sa loob ng isang buwan kung walang pagtutol. Radyo Pangasinan Balita. Inalala naman ng Department of Foreign Affairs o kaya DFA ang mahalagang kontribusyon ng Pilipinas sa pagpapairal ng international law and rules-based order kasabay ng pag-obserba ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sa isang statement, hinimok ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang mga Pilipino na bigyang pagkilala ang ating mga minanang kalayaan na naglaban ng ating mga magigiting na mga ninuno na nagbuwis ng kanilang buhay sa pag-asang mapalaya ang ating bansa mula sa pagpapahirap ng mga dayuhan. Iniyag din ng kalihim na bagamat tinatamasa ng bansa ang mga bunga ng buong tapang na pakikipaglaban para makamit ang kalayaan, patuloy na inaasam ng bansa na maabot ang buong potensyal nito kung saan may pantay na representasyon. Ang bawat isa may patas na access para sa mga oportunidad para sa pagundad at mabigyan ng pagkakataon na aktibong makalahok sa nation building. Kaugnay nito, nananatiling hindi natitinag ang DFA sa commitment nito sa pagpapatupad sa independent na panlabas na pulisiya nito na nagtataguyod at protekta sa mga interes ng bansa. Saad pa ng DFA chief na gaya ng katapangan at katatagan na nagpasiklab sa katipunan ay kapareho din anya ang nagpapasiklab sa kanilang foreign service at sa mga diplomats para protektahan na ang ating soberanya. Binigyan din ng opisyal na tulad ng Kamalayan na nagbunsod sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na sumulat ng kanyang literary masterpiece na nagpasidhi sa laban ng Pilipinas para sa kasarinlan ay pareho din anya na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kawani ng DFA para maiangat pa ang ating bansa. Radyo Pangasinan Balita. Minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Na-recover ang 2 labi ng mga nasawing bihag ng Hamas mula sa Southern Gaza sa ikinasang military operation ng Israel Defense Forces at ang Shin Bet Security Agency. Isa dito si Yair Yaqub na napaslang ng Islamic Jihad militants sa kasagsagan ng terror attack na pinangunahan ng Hamas noong October 7, 2023. Si Yaqub ay isang 59 anyos nung napaslang siya sa may kibbutz Nir Oz at dinala kinalaunan ang kanyang labi sa Gaza. Ang partner naman ni Yaqub at 2 niyang anak ay binihag din subalit pinalaya kalaunan sa nakalipas na hostage agreement. Kinumpirma din ng Israel na na-recover nila ang 2 labi ng bihag sa naturang lugar subalit hindi pa isinapubliko ang pagkakakilanlan nito bilang pagrespeto sa kahilingan ng kanyang pamilya. Sa isang statement, nagpaabot naman sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kasama ang lahat ng mamamayan ng Israel at kanyang may bahay ng lubos na pakikiramay sa mga pamilya ng mga nasawing bihag. Muling ipinanawagan naman ng Hostages and Missing Families Forum ang kanilang demand sa mga decision makers na magkaroon ng ganap at komprehensibong kasunduan para maiuwi na ang lahat ng 53 natitira pang mga bihag, gayon din ang pagtatapos na ng labanan. Ayon sa grupo, mayroong 53 mga bihag na
Okay, bihag pa ang nananatiling nasa Gaza. Isa sa kanila ay binihag pa mula noong 2014 habang 20 pa sa kanila ay pinaniniwala ang buhay pa at 31 naman ang nasawi ayon sa Israel government. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nasa 204 na bangkay ang na-recover matapos ang pagbagsak ng pampasayrong eroplano sa Ahmedabad, Western India. Ayon sa mga otoridad ng India, na isang pasahero ang nakaligtas sa kabuang 242 na katao na nakasakay sa Air India na patungo sa London. Mayroong kabuang 169 na Indian nationals, 53 Britons, 7 Portuguese nationals at isang Canadian ang lulan ng nasabing eroplano na isang Boeing 787-8 Dreamliner. Patungo na sana patungo na sa India ang mga US investigators para tumulong sa investigasyon. Habang tiniyak naman ng airline companies na hindi nila hahayaan ang mga biktima. Magugunit ang patungo sa London ang eroplano nang bumagsak ilang minuto matapos ang take-off. Tumama ito sa isang gusali kung saan nakatira ang mga doctors sa Ahmedabad, India. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, matapos ang 2 araw na negosasyon sa London, inanunsyo ni US President Donald Trump na may napagkasunduan ng deal ang Estados Unidos at China upang pahupay ng tensyon sa tariff ng dalawang bansa. Ayon kay Trump, pumayag ang China na muli silang magsusupply ng magnets at rare earth metal sa US, habang binawi naman ang Amerika ang bantang nagbabawal ng visa para sa mga estudyanteng Chinese. Sinabi ni Trump na ang kasunduan ay done subject to final approval mula sa kanya at ni Chinese President Xi Jinping. Gayunpaman, limitado pa ang mga detalye sa kasunduan na bahagi lamang ng mas malawak na truce na unang inilatag noong Mayo. Ayon sa mga opisyal ng US at China, nakabuo sila ng framework para ipatupad ang mga napagkasunduan sa Geneva at sa naging usapan sa telepono ni na Trump at Xi Jinping noong Hunyo 5 ng taong kasalukuyan. Samantala, inanunsyo rin ni US President Trump na maglalabas siya ng mga bagong tariff terms sa loob ng 1 hanggang 2 linggo bago ang July 9 deadline. Ayon naman kay US Treasury Secretary Scott Bessent, posibleng palawigin pa ang suspensyon ng iba pang taripa habang nagpapatuloy ang mga pag-uusap sa ibang bansa. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports. Nagpaalam na si Tom Thibodeau sa New York Knicks at sa kanilang mga tagahanga sa pamamagitan ng isang full-page ads matapos siyang sibakin bilang head coach ng nasabing koponan. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Thibodeau sa mga fans at sa kanyang coaching staff habang inalala ang kanyang 5 taon na pananatili sa koponan na tinawag niyang pangarap na trabaho. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naabot ng Knicks ang Eastern Conference Finals ngayong season, first time na maituturing sa loob ng 25 taon. Samantala, may kabuang 226, 174 na record si Thibodeau sa regular season at 24-23 sa playoff. Matatandaan na pinatalsik siya 3 araw matapos ang Game 6 na pagkatalo
sa Indiana Pacers habang noong Hulyo 2024, pumirma siya ng 3 taong extension na nagkakalaga ng $10 to $11 million kada taon. Samantala, nahihirapan ang Knicks sa paghanap ngayon ng kapalit ni Thibodeau. Tumanggi ang ilang kupunan sa NBA na payagan ng Knicks na makipag-usap sa kanilang head coaches. Kabilang dito sina Jason Kidd ng Dallas Mavericks, Quinn Snyder ng Atlanta Hawks, Billy Donovan ng Chicago Bulls, Chris Vince ng Minnesota Timberwolves at Ime Udoka ng Houston Rockets. Sa ngayon ay di pa malinaw kung sino ang susunod na magiging head coach ng Knicks habang nagpapatuloy ang kanilang paghanap. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, ibinunyag ni Jin ng BTS na isa siyang malaking tagahanga ni Bruno Mars at nais makipag-collaborate dito kung mabibigyan ng pagkakataon. Sa isang episode ng The Papi Interview ng BuzzFeed na inilabas noong Miyerkules, sinabi ni Jin na si Kim Seok-jin na madalas niyang kantahin ang Just the Way You Are bago pa man siya nag-debut. Nagustuhan din niya ang kanyang apat na collaboration ni Bruno Mars at Rose ng Blackpink. Ibinahagi rin ni Jin na madalas niyang pinapakinggan ang sarili niyang album na Echo na inilabas noong Mayo dahil ngayon lamang niya ito napakinggan ng tuloy-tuloy. Naghanda rin ang K-pop star para sa kanyang concert tour na magsisimula sa South Korea ngayong Hunyo, dahilan upang muli siyang makabalik sa entablado. Magugunitan na si Jin ang pinakaunang miyembro ng BTS na nakatapos ng mandatory military service at mula noon ay naging abala sa mga solo projects tulad ng web variety show na Run Jin at reality show na Kian's Bizarre B&B. Radyo Pangasinan Balita. Sumayin nyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, Panday Day Sports at Entertainment. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas sa ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid.
Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaan. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Sir June, good morning. Yes, good morning. Narito naman ang ating update dito sa binabantay yung low pressure area na nakarang araw. Ito nga ay naging isang ganap na tropical depression ring kagabi rin ng alas 10 ng ating gabi. So, ang ganap itong lumabas ng ating bansa naman kaninang madaling araw at ito ay muling isa na lang itong low pressure area. So, ito ay nasa layong 580 kilometers sa northwest ng Itbet, Batanes. O hindi naman kaya ay nasa labas na ng ating bansa. Sa ngayon, magpapatuloy pa rin po yung ating hanging na bagat na nakaka-apekto naman sa buong lalawigan ng Pangasinan, particular ang Dagupan City. Kaya maulap na papawirin ang ating asahan na may kalat-kalat pa rin mga pagulan ang asahan. Kasibat na rin po dyan ng localized thunderstorms o pagkulog-pakidlat dahil pa rin sa epekto ng hanging kabagat. Katamtamang hangin naman ang nagmumula sa may timog kanluran hanggang katimugan. At ang ating kondisyon ng ating karagatan ay katamtaman ang siya namang pag-alon. So, ibig sabihin yan, wala rin po tayong mga kataas na gale warning dito sa ating lalawigang Pangasinan. Ang ating agwat ng temperatura naman ay nasa pagitan ng 26 hanggang 33 degrees Celsius. At ang araw naman po ay sumikat kaninang 5:26 ng umaga. At lulubog naman mamayang 6:31 ng siyang dakong hapon. Yan muna Sir June. Sir June. Sir June, linawin ko lang, yung bagyong Auring, nandito na sa loob ng bansa natin. Gaya na bangin natin mama mo, kagabi ay ganap na itong naging isang tropical depression. Kagabi lang, alas 10 ng ating gabi. Ang kagandahan po niyan ay lumabas din agad ito kaninang madaling araw. Lumabas na. Oo, kagad. So, sir, yes, sir. Yes, ma'am. So, sir, wala nang bagyo dito. Wala na si Auring. Yun ang malinaw. Wala na po. Bumalik ulit sa low pressure at patuloy na lumalay sa ating bansa. Pero meron... Patuloy po yung ating hangin na bagat na siyang makakarasan ng mga pag-ulan. Bali, ito yung unang bagyo na pumasok sa ating bansa. Yes, sa unang bagyo sa taong 2021, si Bagyong Auring po. And nabanggit nyo rin, meron pa ho tayong binabantayang LPA ulit? So ngayon, wala pa naman tayong binabantayang wala. low pressure area. Okay, wala. So, mag-iban namin dito sa low pressure na papalag sa ating bansa. Pero tuwing buwan ng Hunyo, 1 hanggang 2 bagyo yung yung posible na maranasan o makapasok sa ating bansa. Ganun po ba 'yon? Yung cyclone natin na forecast, 1 hanggang 2, ganun din sa July. Inaasahan natin po ng 1 hanggang 2 bagyo ang ating asahan. Okay, yes sir. Sir June, go ahead po.
Yes, magandang umaga rin po at patuloy po tayong magtabay sa pinapalabas ng Pag-asa Sigil sa ating update sa panahon ng tag-ulan po. Okay. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Pimawaya tampol si Auring. Pumasok ng alas 10 ng gabi. Kagabi, lumabas na ni Manapalbangon. Yan. Ay, nako mga kapaborito. Ingat tayo palagi, ha? At base doon sa payag ni Sir Jun Soriano, walang minomonitor na LPA. Nilinaw natin yon kasi iba na yung pagkakarinig ko. Medyo lang tutulak-tulak malay to. Okay. Alas 7:42 na po ang ating oras. Nako mga kapaborito, Friday the 13th po ngayon. Friday the 13th. Natapat ang petsa at 13 sa araw ng Biyernes. Wandare arum agi. Paano na ani wala anyani? Araratan. At ang may babaganda ng saman eh. Kasi may mga lumabas na pelikula noon, di ba? Yung Friday the 13th. Oo, at yung iba, alam nyo ba na merong paniniwala na kapag ang 13 daw ay natapat sa Biyernes ay malas daw. Pero depende yon sa isang tao. Sa atin naman, ang malas talaga pag tamad ka. Pero pag masipag ka, kahit anong petsa yan, kahit anong araw yan, Friday man, natapat man sa 13, 12, 15, yan. Diba? Malas no ang kilos, di ba? Okay. Alas 7:43 na po ang ating oras at balik po tayo dito sa report ng Pag-asa na kapag ganitong panahon na po ng tag-ulan, asahan po na ang papasok na bagyo, June, July, 1 hanggang 2 bagyo. Pagdating ng August, September, October, November, 2 hanggang 3 bagyo yan mga kapaborito. At kuminsan meron pa nga sa Disyembre. Kaya ingat po tayo mga kapaborito at maging alerto. At ihanda ho natin lagi ang ating sarili. Kasi hindi natin alam diba? Mas mabuti na yung naka-ready ho tayo. May plano dapat. Plano and paghanda. Para sa ganon ay okay na, alright. Di po ba mga kapaborito? Kahapon ay ipinagdiwang po natin ang Araw ng Kalayaan, ika-127th. At eto, yung iba't ibang napansin natin na mga panawagan po ng ating mga opisyal, ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Mula sa ating presidente, nabanggit nga niya, ang tunay na kalayaan ay yung wala nang naiiwan sa laylayan at wala nang nagugutom na Pinoy. Oo nga naman, kaya dapat ang mga namumuno natin yan, ang isa sa mga dapat nilang tignan at tutukan yung problemang yan. Kasi kapag, sabi nga, useless yung pagwagayway ng ating watawat. Dahil kung meron namang yung kahirapan nandyan pa rin at marami ang nagugutom. Ngayon, ano naman yan, sa panig ng publiko, tayo kumilos, wag lang tayo umasa sa ating gobyerno sa kanilang tulong, kundi tayo kikilos din na mabuti, magpakasipag, diba? At gumawa tayo sa araw-araw ng ating pamumuhay, and sa panig naman ng gobyerno natin, gawin nila yung dapat nilang gawin, diba? Kasi kung ang nakikita natin ay yung mga bangayan tulad ngayon, diba? Ano yung nakikita natin na bangayan ngayon? Tungkol dyan sa impeachment. And ang nakikita din ho natin yan, ako sa akin at yung iba, sabi nga nila, dahil naman sa political lang yan diba? Kung ang problema naman, dahil yung iba naman sinasabi, kasi may nangyaring, may pinaparatangan yan tungkol sa graft and corruption. Kung meron mang yan, meron namang tamang ahensya ng ating gobyerno na dapat tumutok dyan. Andyan naman ang korte, diba mga kapaborito? And yung mga nakaupo natin dyan ay ng mga mambabatas, sana ang gawin na lang, yung bang ang tutukan yung para sa ikabubuti ng mas marami.
Di ba, mga kapaborito? Kasi kapag ganyan ang nakikita, yung mga inaasahan natin na sila ang tutulong para mapahusay pa ang pagsiservisyo, masolusyonan yung mga problema sa ating bansa. Unang-una na yung kahirapan. Sana sila yung unang-una nagkakasundo. Pero ang nakikita, iba yung mas inuuna. Di ba? May point sila tungkol dyan dahil nga nilalabanan din natin yung graft and corruption, pero ilagay na lang natin doon sa tamang ahensya na dapat tumutok dyan. Total, maglalabasan din, ilalabas naman yung mga ebidensya at yung pinaparatangan, ilalabas din yung ebidensya. Di yung mga mambabatang sana natin, ang aksupagin na lang, gawin na lang nila yung tungkulin nila na mas dapat na unahin nila. Di po ba, mga kapaborito? Ito ay opinion ng inyong lingkod at sigurado opinion din ng nakararami. Kasi si Juan de la Cruz, mga kapaborito, kahit ng kayod, pero nandyan naman, sobrang mahal yung mga bilihin. Di ba? Yan yung mga dapat tignan dyan. And sana magkaroon pa ng maraming trabaho. And kahapon, meron mga isinagawang job fair. Eto naman yung handog ng DOLE tuwing araw ng kalayaan. Meron silang binubuksan na mga job opportunities para doon sa mga naghahanap ng kanilang mga trabaho. Di po ba? Yan ang isa sa mga dapat na solusyonan nga. Kapag binigyan mo ng pagkakakitaan si Juan de la Cruz, syempre meron na siyang panggastos. At kapag meron na siyang panggastos, meron siyang pambili. Andar yung ekonomiya ho natin. Yung mga bilihin na ho natin, yung mga namuhunan, mayroon na naman silang ipapaikot. Ganun po yun. And sa panig naman ni Vice President Sara Duterte, napanood ko yung naging mensahe niya. Siyempre, kalayaan para sa kanyang tatay ang isa sa kanyang ipinanawagan. Totoo naman yun. Biruin nyo, yung dating presidente ho natin nandoon sa ibang bansa, doon nililitis. Biruin nyo. Ang akusado at ang nag-akusa Pinoy, pero sino ang lilitis? Foreigner. At yan ang isa sa gustong yung kaso naman ng mga ganyan hindi naman natin isinasantabi kung may reklamo. Kaya nga lang ang question, bakit doon sa ibang bansa? Why not dito? Nandoon na, mga kapaborito. Ang kahilingan naman ay pabalikin ang presidente natin dito sa ating bansa. Siguro kahit ako ang may tatay, kay Pangulong Duterte, syempre yun din ang kahilingan ko, lalo na araw ng kalayaan kahapon, di po ba? Yung iba nga, ang kahilingan nila, sana palayain na sila ng kanilang kanilang minahal na pinagtaksilan naman. Ay, sus, Ginoo. Di ba? At yung iba naman na ang panawagan sana makalaya sa utang. Meron akong nakita winawagay-way niya yung listahan ng kanyang pinagkakautangan. Sana palayain niyo na ako. Parang gustong ipalibre na lang yung kanyang inutang. Why not? Kung kaya naman nung nagpautang, di ba? Noong naiina pang kamulan man singil, di pulya ng mula. Pero kung halimbawa, syempre kung negosyo na, negosyo talaga yan. No choice tayo. Si Senator Robin Padilla naman, doon sa pagdalo niya sa Malaysia, kung saan dumalo si Vice President Sara Duterte. Doon sa Malaysia, kasama niya yung mga OFWs, yung kanyang naging pahayag doon, yung pinagdiinan, yung next president ng ating bansa. Di ba? si BP Sara, dyan nga ang naging ugat, kaya siya, in-impeach daw di ba? Usaping politika pa rin. Ayan, kay Senator Amy Marcos naman, ang hiling ni BP Sara, yung kapatid niya ang nagpadala sa kanyang tatay doon sa the Netherlands.
si Senator Amy na rin daw ang sana ang magpabalik sa kanyang tatay dito sa Pilipinas. Grabe, no? Sabi nga ni Vice President Sara Duterte, parang hinostage niya si Senator Amy. Kaya lagi niyang kasama. Ay nako mga kapaborito, alas 7:51 na po ang ating oras. At dito naman po sa ating lalawigan ng Pangasinan, ng ating mga kapulisan ay nangako na mananatili sa katapatan sa kanilang tungkulin na pangalagaan ng demokrasya at panatilihin ang kaayusan at kapayapaan at ligtas ang komunidad. Ganon din ang AFP. Nangako rin sila na sila ay mananatili sa katapatan para sa soberanya ng ating bansa. At tayo naman mga Pinoy, mga kapaborito, wag lang po tayo yung puro celebration na lang. O tama, naalalahanin natin yung ating mga ninuno na siyang nakipaglaban para mapalaya tayo sa pananakop ng Espanyol noon. Pero sabi nga, wag lang sanang alalahanin, wag lang dun sa kalayaan, kundi sana mapanatili yung kalayaan. Kaya tulong-tulong ho tayo mga kapaborito na ipaglaban ng ating bansa at panatilihin natin ang kapayapaan at kaayusan. At sana magkasundo na yung ating mga namumuno, di po ba magkasundo sa tama. At isang tabi muna yung mga usapin ng politika. Total, darating din ang eleksyon eh. Meron at merong eleksyon eh. Di doon, nasa panahon ng eleksyon, di ba? Alas 7:53 na po ang ating oras. Nako, good morning po kay Gab Obilianos. Yan, laging nakikinig sa atin. And syempre, dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, sa may Barangay Nalsiana, ang Gutierrez family. Good morning po. And dito naman po sa ating lungsod ng Dagupan, dito sa may Barangay Pantal, magandang morning po sa inyong lahat dyan. Ang aking mga kanayon at syempre yung ating mga kaibigan po dyan at nakikinig sa ating programang Radyo Pangasinan Balita dyan sa may Barangay Pantal. And good morning kay Miss Tyra Sweet ng Art Construction Service at kay Miss Donna, okay, Daisy Malubay at kay kapaborito Lito Malubay, ang Donna's Boneless Bangus. And good morning din kay Miss Lori ng distributor ng Elixir Placenta Stem Cell capsule. Ito yung panlaban sa iba't ibang klase ng sakit. And good morning din dyan sa may Villa Santa Barbara kay Miss Aldea, kapaborito Aldea Ballesteros, kay Ate Aldea. Kay Dr. Tangtang, ay hindi pala, Dr. Eliza Ballesteros, dentisto. And kay Jadinet, good morning. Pabati din daw mga apo ko, sabi niya, Tatiana, Keken, Lily at kay Luke. See you soon. Panto? Si Luke. Luke pala. Yung pinagbubuntis ni Twinkle. Pang-apat na anak ni Kenneth Boy. And advance happy birthday kay kapaborito Edith Ligasmi Vidal dyan sa may Japan. Laging nakatutok sa atin. Ang tato so nagagawa dyan Pangasinan tadyan bansa tayo. Dahil sa pakikinig dito sa Radyo Pangasinan. And good morning din po kay Miss Laika. Dito sa may Herrero Perez. Sabi niya, good morning. Pabati naman po, Miss Laika. Basta Miss Laika lang sinabi niya eh. Okay. And heto pa po, good morning din
Kay, syempre, kay Ate Leia, dyan sa may bagong baryo. Ate Leia, yung ate ko, si Manang Leia. Oh. And, syempre, kay Mother, good morning, Mother Tita. And dyan sa may Kalamyong, good morning po sa Kayabyab family. Ang bilis ng oras mga kapaborito, no? Oo, kaya't bilis-bilisan din natin. Ay nako mga kapaborito ha, eto pala dun sa mga driver ho natin. Kapag hindi pa po nakakaupo ang inyong pasahero na kasasakay lang, wag nyo i-under kaagad. Kahapon yun, kapaborito, senior citizen, muntik nang natumba. Buti na lang nakatch ko. Oo, totoo yan mga kapaborito. O syempre, akataway na labir, may driver. Hindi, Lola, aliwan ng klengaran to. Maong laban, apo, taasalur mo kwanto. Kaya mga driver natin, wag tayo, oo, tama na, magsakay ho tayo yun yung pinagkakakitaan ho natin, magsakay ng pasahero, pero wag naman makipag lumbaan yan ay aga na kairong may inlugan nyo ay inpandar yun ang tampol maong labat taasalur tayo tan akabumbun met may akulaw kalamur ay, di ba? Ingat ho tayo mga kapaborito. And syempre, good morning kay Abby Gonzalez man Maizano. Sabi niya, good morning kapaborito. Good morning po. And sa lahat po ng nakikinig sa atin at nanonood sa Facebook account ng Radyo Pangasinan, good morning po sa inyong lahat and maraming salamat. No choice na ho tayo mga kapaborito. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Sa Lunes, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita. Dating oras, 7 to 8. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Richard Olanday. Ako po, si Amor Legas Vidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. The trial of the impeachment of Vice